Hi guys, so makikita mo ginagawa tong pinaka-link pipe ng aking Suzuki Bandit. So after 1 year nakabalik ako dito sa shop nila dito sa Imus Cavite. So sa mga hindi pa nakakaalam kung saan tong mini Orion shop na to, dito to sa Anabudos, Imus Cavite, malapit sa mini stop. So punta lang kayo guys. So papakita ko yung the rest of the video kung paano nila inassemble yung link pipe. So gamit ang TIG weld. So ito yung pinakabit kong Akrapovic na muffler or pinaka-canister. So ito yung pinaka-muffler na Akrapovic, 51mm yung pinaka-inlet niya. So machine weld yung pinaka dugtungan niya dito kung makikita mo. So kung gusto mag-avail kayo niyan, mag-PM lang kayo sa akin. Meron tayo niyan. So sa presyo, PM nyo na lang ako. So yun guys. So yun, after 1 year nga, ECQ na naman dito sa Cavite. So buti nakapagpagawa tayo ng link pipe nito dito sa Imus. So itong haba niya nasa 13, ang pinaka-canister niya nasa 11 inches lang. So ang kabuuan 14. So this is my Suzuki Bandit. So inline 4 ito. So kahit anong muffler ikabit mo dyan ay magandang tunog. So nagliit lang ako ng pinaka-canister. Dati kasi 22 inches. So kanina nakita nyo naman 14 na lang siya ngayon. So mamaya sa dulo ng video, i-ride natin to saglit. So ayan guys yung pinaka-fittings niya. So panoorin nyo hanggang dulo guys para makita mo kung paano in-install to, paano nila ginawa exactly, paano sinukat, at paano nag-weld. So thank you guys, medyo maingay dyan sa video kasi actual video ito ng paggawa. Please like the video and subscribe to my channel. Have a nice day, ingat sa lahat. Goodbye.